failure educate us. Ang kapakyasan, magtudlo kanato. Mag-educate kanato. Si Thomas Edison, pingon siya, paghimo doon niya kung pagtuon niya, kung saan pagpasiga sa bulb sa suga, ingon niya, 10,000 times siya na-fail. Na-fail siya 10,000 times sa pagplano kung saan yung pagpasiga sa bulb. Pero ingon siya, wala niya kinigitawag ang failure. Even 10,000 times siya na-fail, pero wala niya kinigitawag na failure. He called it education. Wala? Napakya siya 10,000 times, but he never called it failure, but he called it education. Gitawag niya kini na lesson to learn. Education. Ha? Ingo pa na, I know 10,000 things that don't work, but there are some lessons that we can learn only through failure. So may lesson ka na makuha. Kung kini nga lesson, makuha lang nimo kung mapakyes ka. Eh Maria, makarealize mo ka. Wala ko fail kasi mo kinakuha yung hilang na yun. Ayaw mo ka-depress. Ayaw mo ka-discourage kinakuha. Ayaw mo ka-discourage kinakuha. I remember sa testimony ni Carla, so nag-apply siya. Pag-ID mo dito niya. First batch nila, ako ID na natawag. First batch nila, wala siya manawat. Kasi makin sa first batch. Siguro siya. Hilak siguro siya. Naliwala sa iyong pag-praise Ginoo, pag-angko sa Ginoo na maka-appeal siya sa first batch na makabaton o IT para makatudlo na siya sa DepEd. Tulong na mail siya. Basta makasulod siya. Pero wala siya makasulod, nahilak siya. Nag-uol siya, na-depress siya sa lakto ng pagkastorya. Kaya, siguro, wala siya wala sa tunggas. Pero dito lang niya nasaptan, kasunod tuwing, na dito dahil ang plano sa ito. Ano ba? Ang tanan na pagkasunod tuwing, nag-apply siya, nagkuha sa item niya, nagkuha, nagkagangan sa item. Kaya dito niya na-realize na ang tanan na nakakuha kong item at itong first batch nila, ipadala dito sa bukit, sa 3rd district. Pagka second batch, siya na nakakuha sa second batch, asa siya dibutan? Ha? Sa Grand Prix. Na, orang diri lang, ilahang balay. Diri lang o diha sa ibang pingali at robusta manti. Inana lang ang gusto. Pwede ko niya realize, kung na plano mo. So wala kung ma-fail ka, ayaw na yung ka-depress. Ayaw na yung ka-discourage. Dapat excited ka kung unsa ang plano sa Ginoo. Dapat excited ka kung unsa ang pagkabuhaton, sunod na buhaton sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Wala ko sa'yo. Bulag ko. Italipay. Kasi may plano ang Ginoo. Pero pag binyo mo, bulag mo, ayaw ko sa Ginoo, yan ang bulag. Kaya gituyo ko lang kita ninyo.